Ayan, magandang, magandang, ah, magandang, magandang, magandang. <laughs> Ayan, medyo madilim tayo ngayon mga kababayan kasi medyo patay yung ilaw doon eh. No? Pero saglit lang, ha? bigyan nyo ako. Habang, habang i-on io ko yung ilaw mga kababayan, no? um, huwag niyo muna kalimutan na mag-subscribe. Habang wala ako, siguro mga ano lang to, 15 seconds. No? Yung mga bago sa ating channel, i-subscribe nyo na yung channel natin para mas um, lagi kayong makapakinig ng mga latest na mga balita sa politika, mga bossing. And, buunahan um, ko na kayong sabihan na hindi ako newscaster o hindi ako kahit na ano man, no? O radio announcer or whatever. Vlogger lang po, mga kababayan. So, dito sa topic nating mga to, mga bossing, eh may mga pag-uusapan tayo na tungkol sa politika. Lahat ng sasabihin natin dito ay eh, pawang opinion natin, mga bossing, at pawang naririnig natin doon sa mga balibalita. Okay? So, habang i-on ko yung ilaw, mga kababayan, <coughs> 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 inubo pa ako. Oh, oh. I-subscribe nyo na and i-like nyo na mo muna. so, ayun na nga. Ayan. Pasensya na at um, nakalimutan ko i-on yung ilaw doon mga bossing. Ha? Pero ito, oh, shout out muna po. No? Sabi ni Sir Don Eric Angeles. Sana yung host nawawala. <coughs> Nasa samid ako. Kada merong ano, Kada mayroong, ano tawag dito mga kababayan? Topic na maharlika ka, nasasamid. Kung di makate ilong ko, nasasamid ako. Shoutout mo po kay Ma'am Nenita Umali. Ayan, Maritel T. Waiting, Sir Mark. Good evening. Good evening po, Sir Mark. Watching from Kainta. Ayan, sonya Darnayla. LB Garcia. Ayan, ibi uh, Soriano. LB Garcia. Melbourne Bear. O umpisa na natin mga kababayan. No? <clears throat> Ang mga topic po natin ngayong araw, mga bossing, eh may kumakalat-kalat na chismax, chismax lang muna ho. Huh? May mga kumakalat-kalat na cheese chismax, mga bossing, na nako. Mukhang <laughs> Mukhang may panibagong kakaharapin si Madam Hmm. Pero syempre para doon sa mga followers niya <clears throat> um, hindi nagkakalat ng fake news si Madam. Ano? Pangalawang topic natin mga bossing. <clears throat> eh ito din po pa lang si Senator Manny Pacquiao, mga kababayan. Na biktima din daw pala siya ni uh, pastor, mga bossing. Although, no, uh, medyo luma na. Pero papakinggan pa din po natin, mga bossing. Kasi nung time na to, bakit binalik mo, Mark? Eh, two years ago na yan. Kasi nung mga time na to, mga kababayan, medyo ano pa tayo eh. Medyo hindi natin pinapansin yung mga ganot. Mga ganitong ano, um, balibalita. Ano? Eh, baka ngayon po, no? Ma-realize natin, oy, binalita pala yan dati, no? So, so, babalikan lang po natin. Number three na topic natin, mga kababayan, Aimee Marcos. Hmm. narinig ko <clears throat> malaki daw ang winawaldas para sa kanya para siraan siya mga kababayan totoo po kaya ito eh, ipaliwanag natin kung ano yung opinion natin para doon sa sinabi ni Senator Amy Marcos okay mga boss chief amo sir no eto na so kanina nga may tumawag sa akin ring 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 oy ala stress ng hapon hindi ko napapangalanan eh. blind item na lang natin yun to Into mawag. Ano? Hoy. Oh. May ano ganito daw, sabi. Eh. <laughs> ganito daw. Mayroong bagong magkakaso daw kay Madam. Sabi ko, oh. Yung kay Abel ba 'yan? Sabi, hindi bukod pa doon, iba pa. No? Sabi ko, ibig sabihin, merong kay ano pangalan nun? Mayroong kay Katonying sa Pilipinas. Tapos, uh, mayroong kay Abel Bakudyo dun sa ibang bansa, no? sa Estados Unidos. Tapos, mayroon ulit magkakaso sa Pilipinas. Hindi daw! Hindi daw, mga kababayan! Sabi ko, eh saan? Sa Estados Unidos din daw, sabi. Sabi ko, linawin mo yan, ha? Um, ganito. Ito pa, mga kababayan, kumbaga, um, kumakalat po no na narinig lang natin mga bossing okay so malalaman natin kung magkakatotoo o hindi mga bossing pero sa tingin ko sabi ko tingin ko magkakatotoo sa dami-dami nung um, mga inaaway <laughs> inaaway ni madam eh tingin ko siguro merong um, talagang naapektuhan ang negosyo no kasi kapag kabumanat po 'yan ma si Madam mga kababayan eh talagang ano eh talagang yung mga followers niya eh sobrang ano sobrang ano po ba 'yan sobrang paniwala po mga bossing. So yung mga banat niya tal talagang pati po yung pinagkakabuhayan ng tao eh maaapektuhan. So sabi ko chismis mo pa sino ba 'yan? Eto na si ano daw po <laughs> saka na natin ilabas pero, ang clue daw po mga kababayan is um, ano din eh parang designer din daw po mga bossing designer din daw po mga bossing ano so, sabi ka okay um, ang hirap ng ganito <laughs> ang hirap ng ganito So, designer daw din po, mga kababayan. Sabi ko, sino kayang designer? So, isa ko. Isa pang clue. International designer daw po. Diyos ko, sabi ko patay. So, mukhang talagang magkakatotoo na posible na sa Jumerica na naman kasuhan. Sabi, oo daw. Sabi, ganun daw eh. No? Diyos ko po, mga kababayan. Yung isang kaso kay Abel Bakudyo, dalawang milyon dolyar. No, pag ito po, um etong kumakalat sa social media mga kababayan, pag nagkatotoo, mga bossing, ay eh magkano po kaya iyon? No? Kung sa kung sakaling libel, kung sakaling um defamation or kung ano man, magkano po kaya yung hihingin na danyos? No? Tinanong ko, ano ba yan? Sir or madam? Hindi na po binanggit or ano um baga, medyo basta mamaya na lang gumanon mga bossing Pero itong tao na to yung source natin mga kababayan, ano to talagang um mabigat kapag ka ito nagsabi no talagang lumalabas sa social media mga bossing So hindi natin alam no kung itong time na to ay eh, masisira siya sa akin Itong time na to ay eh, nako sasabihin ko boss Di naman pala totoo yung ano eh. May panibagong kaso. No? Boss, hindi naman pala lumabas eh. Ganon. Pero hindi, hindi ko pa siya nagaganon ha mga kababayan. Um, simula at sa pulpo nung kumbaga nagbibigay siya ng mga info hindi pa hindi pa sumablay mga kababayan. Sabi ko just ko po. Ano na kaya ito? Patapon na ang buo. Kapag ka po mga kababayan, Pagka po ito natuloy, um, o totoo, no? Ito, cheese chismax na to, chismis, mga kababayan, patapon na buhay ni ate. Patapon na buhay ni ate. Ang hirap na yan. Ang, yung dal sa dalawang milyon pa lang po eh. Mga kababayan, no? Yung dalawang milyon na ikinaso ni <coughs> Abel bakujo, pag napatunayan po na siya ay nagkasala, which is, ako, opinion ko lang naman po, mga kababayan, mga bossing, chief, amo, sir. No, opinion ko lang po. Doon po doon sa mga reason na, na isinumite para kasuhan siya, mga kababayan, para po sa akin, maaari maaari po. Ano po yan? Yung pagbibigay daw, panunuhol daw po kay Sandro Marcos ng Rolex. No? Eh, magkano po ang Rolex, mga kababayan? Hindi po bababa ng million yan. Oh. Um, meron pa yung si, pre, uh, si First Lady Lisa Marcos daw po, eh, Pixel. Pero, <laughs> mo bababa sa ganong level ang ating um, first lady magpipixer. Kung, kung bago po kayo na yung picture, mga kababayan, kadalasan nyo po makikita yung mga picture dati, dati, mga bossing. No? Kunyari, sa mga LTO, tasabihin, oh, papaayos ka ng lisensya, oh, magpapaayos ka ng, um, na magre-renew ka ng, ng, ano ba to? Registration ng kotse mo. Yun, yung mga ganun po, mga kababayan. Sabi ko, hindi naman siguro aabot sa ganung punto ang ating uh, first lady, mga bossing. O, oh, di ba? Yun niya, no? So sabi ko, kapag ka ito, natuloy pa, wala no? na. <laughs> pa na, na buhay ni, ni ate. No? Eh, kailan po ba, no? Posible nating marinig ito. Ayan. Masabi niya sa lalong madaling panahon. Ayan. So sabi ko, aba ikaw ha, para ka na ding ano, para ka na ding yung mga DDS na vloggers, no? para ka din si Maharlika. Bakit? Kasi binigyan sila ng taning ni, ano, binigyan ni Maharlika ng date sila, January 1. Walang lumabas na pulboron video. January 5. Walang lumabas na pulbor pulboron video. So ikaw ngayon, ha? sa ta, um sa lalong madaling panahon sila ngayon po kasi mga kababayan ano po 'yung sinasabi na sa tamang panahon nadamay pa si Alden Richards at si ano si ah uh, Main Mendoza Kayo iba ko kayo sabi ni Simeon, Boss guwapo mo naman na vlogger siguro dami kang babae <laughs> Hindi po si ano 'yun si huwag niya sasabihin ako total wala naman dito si Mike Xavier yun mga kababayan. Tayo po, um, uh, pamilyadong tao po tayo mga kababayan eh. Huwag nyo sasabihin. Total, wala naman si Mike Severa dito sa chat natin o dito sa live stream natin. Ayan, walang nagko-comment. Huwag nyo nang sabihin na sinabi ko na madaming babae yan. Okay? Pero isubscribe nyo yun, no? Yung kaibigan natin, yung gwapong gwapo yun, madaming babae yon. <laughs> so, iyon mga kababayan. So, ngayon tayo, antay-antay. Pero eto, mga boss, siya sabi ko sa inyo, um, pag itong source na to ay eh, um, uh, sumablay, re-rest to? Oy, sabi mo, ganito, ganyan, meron magkakaso ulit ha. Ah. Wala naman lumalabas. Pero yung pag sinabi niya, sa lalong madaling panahon, naku po. Malamang sa alamang mga ano, um, siguro tatlong araw, latest. O isang linggo, siguro mga ganyan po, no? Mga ganyan po, mga kababayan. Magandang gabi po from Bulacan, um, South. <clears throat> Thank you sa support kay PBBM. Ramadan, Karim, Idol, ayan. Watching from Oman. Magandang gabi po. Mas pogi ka kapag ahit. Uh, Ay, ah, mas gusto nyo yung may ganyan, ha? So anyway, mga kababayan, pumunta tayo doon sa pangalawang topic, no? Basta yung um, cheese max natin na yan, mga bossing, chip amo sir, antay-antay lang tayo. No? Maraming disappointed kay immediate um, Lee Marcos dito sa Oman. Ayan, sabi niya. So, next, eto po mga kababayan. Eto, uulitin ko, dalawang taon na nakalipas. etong ayan o, oh, yung papanoorin natin. <clears throat> kay Senator Manny Pacquiao. Dito din po ata no um, tinawag ni Senator Manny Pacquiao na si Pastor Kibuloy daw po ay peking pastor o hindi totoong pastor mga kababayan. <clears throat> so bakit ko ipinaplay ulit o bakit ko inuulit ulit mga bossing? Ano? Kasi nung panahon na two years ago, medyo ano pa tayo niyan eh. Um, kumbaga, nun, yun yung panahon na mag election pa lang. So, tayo po mga boss, eh, talagang medyo ano pa nun, kapag kayo mga ganitong against Duterte, against uh, Marcos, against Pastor Kibuloy, eh hindi natin, kumbaga, dead ma lang tayo. Ganyan. Dahil wala namang mga base, walang wala tayo nakikitang mga um, humaharap sa Senado na mga naaapi daw po. So, dead ma lang. So, sabi ko, Ah, siguro. I pwede nating i-play ulit 'to kasi ang mangyayari um baka yung iba na miss na itong ito, no? So, dito ha yan. So, ipe-play ko, pakinggan natin mga kababayan. Bago kayo umalis sa Pilipinas na um, in-expose <clears throat> nyo ito at si Pastor Kiboloy um inakusahan din kayo. At sinabi nga niya, meron rin kayong proyekto sa Sarangani na may presyong 3.5 billion pesos. Kumbaga, ito ay akusasyon na questionable rin ah. ang mismong pagkakagawa niyo sa proyektong ito. And um, uh, the, the, the accusation is there's also overpricing and accusations of possible anomalies dito sa proyektong ito. Unang-una, una, what do you plan to do with that accusation of Pastor Kibuloy now that you are back in the country? Unang-unang ka, salamat sa uh, pag-mention ng issue na yan. Um, alam mo, um, patawarin ako ng Panginoon pero hindi po talaga yung totoong pastor. Uh, kasi uh, gumagawa siya ng mga story. Yung, vid yung video na kinunan niya. Oh, yeah. Doon tayo, mga kababayan, sa hindi totoong pastor daw yan. Hindi sabi ni Senator Manny Pacquiao, Apag patawad sana ako ng poong pu may kapal. Dahil yung si Kibuloy, eh hindi talaga daw totoong pastor. Kasi daw, gumagawa siya ng mga fabricated na mga, ito yung sinasabi nila, no? o nagtatahe ng mga fake news, mga bossing. Yung nila, building po yun, nung maliit pa ba, yung oh, itinayo yun, 1996 yung building na yon At yung tunay na, na mga buildings na pinatayo natin, na eh, hindi po nila kinunan, hindi po nila pinakita. Oo! Oh. Yung... So ang kinuha na nila, mga kababayan, no? eh yung ano daw po, yung mga kumbaga, luma na eh. Yung mga building na hindi siya mismo talaga yung nagpatayo. Mga bossing. Bata pa lang daw po siya, nakatayo na. Pero yung mismong building, na mga ipinagawa ni Senator Manny Pacquiao, hindi daw po yun yung kinuhanan. Nako po. O. Oh. billion Po. Hindi po yan doon sa sarangani. Ang halaga ng package po doon sa sarangani is nasa 300 to 500 million lang po. Yung 3.5 billion <coughs> po, project po yan nila ni uh, ni, uh, pagkakalang ko under the Senator Bungo doon sa Bataan. Oh, kala Bungo! Po yan. Hindi po yan doon sa sarangani. Um, ito si um, uh, si po po pumapasok o gumagawa ng issue na hindi po niya alam na hindi siya makikiglang sa, sa gobyerno, um, mag na lang po siya para doon sa pag... Uh, um, Pagpapastor! <coughs> uh, ...disipulo na niniwala po sa kanya. Hindi po tama yan ginagawa niya. At uh, yan po ay um, pananagutan niya sa batas ata uh, plano ko po, po na file ng kaso against him dahil po sa kanyang paglabag at gumagawa po siya ng uh, kwento na hindi naman po totoo at 'yan po ay pananagutan niya sa ating gobyerno sa Bata. So ayon kay Senator Manny Pacquiao, mga kababayan, nung panahon daw po 'yon, no, gumagawa ng kwento-kwento pala si Pastor kiboloy Kaya sabi ko sa sabi ko um, hindi kaya yung mayroong doorknob na diamond, eh kwento-kwento lang yun, baka hindi totoo. Hindi kaya yung <coughs> hindi kaya yung ano, yung siya yung nagmamayari ng universe, eh kwento-kwento niya lang din yun, gumagawa lang din siya. Hindi kaya totoo yun. Nako. Eh yung vibrator kaya yung ano, meron kaya talagang katotohanan? <coughs> yung mga vibrator na yun? mga kababayan. Ah. Ayan niya po. Anong ang tanong natin? Kasi ito, two years ago na po, mga kababayan. Tumuloy kaya yung kaso ni Senator Manny Pacquiao? Kay Ke Pastor Kebuloy. Eh kung madadagdag pa yon, naku po, Lord. No? Naku po, Lord. Sabi ni... <clears throat> Sabi ni Simeon, Colorado Jr., kung totoo siya ang alagad ng Diyos, siguro lahat ng tao nasa kanyang pangangalaga kaso mas marami ang hindi hawak kaysa hawak niya. Sino po kaya dito sa nanonood ang hawak ang kaluluwa? Ni past ah, hawak ni pastor ang kaluluwa. Buenas po kayo kung totoo yun. Kasi ang sabi niya, kapag kahawak ko ang kaluluwa, eh maliligtas ka. Eh, pani panigurado po, karamihan po dito. Mga kababayan na nanonood sa atin, imposible na ano, <coughs> nadadaan kay Pastor Kibuloy. So, yun niya po, kakasuhan, tuloy. Sabihin, Senator Pacquiao, ay plano mong kasuhan si Pastor Kibuloy. Yes po, mag po ako ng case against him. Dahil... kaso, Senator Pacquiao. Is it slander uh, or oh, ano po? Hindi lang po isang kaso pero uh, we will announce po yan pag, paglabas ko uh, dito sa quarantine. At a um, informal announcement na may uh, announce yan, kasama yan doon at saka pupunta ako ako mismo magpa-file ng case against him. At decidido na kayo dito Senator Pacquiao na kasuhan si Pastor Quibuloy? Decidido na po ako dahil may gobyerno naman tayo at pinagkatiwala, pinagkatiwala natin na lahat ng may kasalanan ay itayin natin sa gobyerno at uh, mabigyan sila ng uh, uh, mabigyan ako ng katarungan at parusahan sila ng ating gobyerno. Oo, so, siyempre mga kababayan, kung sakali na hindi pa hindi kasuhan ni Senator Manny Pacquiao yan si Pastor Kibuloy, mga bossing, kung talagang um, <clears throat> yung pinakalat na fake news para kay Senator Manny Pacquiao, mga bossing, eh maapektuhan po yung kung sakali, no? Na ito po ay tumakbo ulit. O kahit saan man po, kung lokal o nasyonal yung kanyang takbuhan sa susunod, pagka hindi niya kinorek yun, na mali yung pinapakalat nila, mga kababayan, ay nako Lord, apektado po yung magiging kandidatura ni Senator Manny Pacquiao. Eh ako, sa nakikita ko ha, kung sakali, no? um, kung saan man po tumakbo si Senator Manny Pacquiao. sasabihin ko na mga ano, 65 to 80% no? yung chance niya na manalo ulit. Lalo na, kasi mga bossing, lalo na kung mga lokal-lokal yan, dun sa ano, talagang um, alam ng mga lokal nila na matulungin si Senator Manny Pacquiao. Kung sa Senado naman, mga kababayan, minsan, ano, Um, lalo na nung panahon na si dating senador Drilon ay eh, kumbaga na na kala na tutulog. Hindi ko sure kung natutulog yun or what, no? Minsan nasasabi pa natin na mabuti pa tong si Senator Manny Pacquiao eh. Alam eh. Alam yung ginagawa sa Senado eh. 'Di ba? May ganong mga sinasabi tayo noon. So, <clears throat> sabi ni Ma'am Lori, pati yung mga babae na umaaway kay FL, grabe magsalita, isama na mga 'yan eh, parang ano? Parang, ewan ko ba doon? Sabi nila, ang, ang, <laughs> ay ako magsalita. Sabi nila, ang ano, da, yung mga followers daw, eh, mukhang mga mababang, eh, hindi naman yata lahat. Ano? Bakit siya takot sa Senado? Eh, son of God siya. Si Jesus Christ siya, hinarap, magpapako sa Cruz. Sabi, o, oh, totoo. No? <clears throat> Siguro isipin ni Jesus Christ. Ikaw sinasabi mo, son of God ka. No? Ako sinabi ko na son of God ako noon kahit na anong um, gawin nila sa akin ay eh, talagang dahil malay nyo naman mga kababayan. No? Itong panahon na to, kung bakit siya lilitisin, eh, dahil, kumbaga, tutubusin na naman tayo. No? bigla lang pumasok sa isip ko. Hindi kaya <coughs> pangalawang pagtutubos sa atin to, mga bossing? Di ba po? Sa lower house, modalihin money, defamation, sabi ni Arnedo Olaes. Ay sir, ayan, meron na pala kayong ano dyan, uh, um, liabe tubo, ano? Last election, naka 4 million plus siya. Sabi ni Rego Adventure. Manong Dano, good morning, Boss Mark. Watching from Alberta, Canada. Ayan. Maginaw po ba dyan ngayon sa Alberta? Nakapunta ako ng Canada, mga kababayan. Um, sa ano? Sa... Saan pa to? Vancouver, mga bossing. Ang ganda ng Vancouver. So, siguro ilang, ilang ano lang ako doon. And na, um, nag ako doon sa ano bang building yan? Um, parang connected siya sa Katay Pacific eh. <clears throat> Maganda yung hotel, tapos merong mga merong mga cruise ship na dumadaong sa gilid niya. Tapos kita mo yung bundok. Ang ganda. Tapos meron pa akong kinainan dyan. No? Um, kung hindi ako nagkakamali, The Peak yata yung tawag doon. Na yung mismong restaurant ay eh, nandoon sa tuktok mga kababayan tuktok na tuktok tapos umiikot no so kita mo yung bu yung buong Vancouver ganda doon shout out DJ Byron Music and Topics TV ayan uh, suportahan po natin tong kapatid natin na ito mga kababayan ayan kung gusto niyo bumili ng baril may gun factory sa Davao hahanapin lang si Superman sabi ni Ben Bello Sobrang lamig, boss. Mark, kapal pa rin ng snow kasi kapal ng mukha ni Mari. <laughs> so dumako tayo, mga bossing, sa pangatlong topic natin. Okay? Yung pangatlong topic natin, eto. Sambayan. Pusog natin, ha? Hango, dito. Ay, ayokong nilalagay ito kasi baka mamaya, eh. Ay Ayan. So ayan mga kababayan, ano ba um ano niyan? Title niyan. Ito. Yung kay Senator Amy Marcos. Kumbaga lumulustay daw ng 25 milyones, yun yung isang narinig ko sa ano eh. No, sa kanyang sinasabi eh. So, yung nila? Laki-laki ng budget nila pati sa akin. <clears throat> so, inumpisahan ng... Ayan ah. Ayan. Okay. Yes, pero yung gawa nila, laki-laki ng budget nila pati sa akin. Ah, uh, alam ko ang uh, ang budget sa akin, ang uh, binibida nga ng mga media na nagsusumbong din kasi sabi nila hindi. So baka hindi niyo po naririnig ha. Ah, uh, meron daw mga nagbibida, mga nagsusumbong na mga media, no, na malaki daw ang budget, mga kababayan. Ano po ba 'yung malaki ang budget? nila ginaga ayaw din nila yung ginagawa nila nasa 25 million daw yung pagbili uh, ng mga Facebook ads, YouTube So nasa 25 million pesos daw po yung mga pagbili ng mga Facebook ads, YouTube. So kayo po ba? Siguraduhin nga natin itong mga nanonood sa atin. Sigurado naman po hindi kayo binayaran mga kababayan. No? sigurado naman po eh wala kayong mga natanggap. 100% ako diyan. Ano ano pang video? Tutol sa akin 25 million. So total daw po sa kanya halos 25 million, no? Yung ginagastos. Mga kababayan, may nakita na ba kayo um vlogger o mga um social um uh, social media influencers na sinerahan si Senator Amy Marcos. Yung iba, karamihan um, karamihan sa mga kapwa ko, mga vloggers, mga kababayan, nalulungkot po nung una kasi nalulungkot mga bossing <clears throat> no na ramdam natin yung pamamangka niya sa dalawang ilog nung panahon pa lang ng ano eh nung Davao di ba nung panahon pa lang ng Davao na sinabi yan si PBBM mga bossing ano sabi uh, nasa narco list o nasa watch list no ng PDEA si Pangulong Bongbong Marcos oh mga kababayan doon pa lang yung naging reaction niya hindi niya na alam kung anong gagawin niya eh mga bossing so ah, dandoon yung keso ganito ganyan yung kay Baste Duterte Di po ba? Walang, walang sumisira kay Senator Amy Marcos. Mga kababayan, ang nakikita kong sumisira kay Senator Amy Marcos eh yung kanyang sarili, yung kanyang mga galaw. No? Yung kanilang mga galaw po, mga kababayan. Ituloy ko ha. Oh. Ako. Oh. 25 million. Meron ba ako doon? Baka naman po ambunan nyo ako kahit ano, konti. Kung sakaling totoo yun na may 25 million talaga. Uh, but wala akong nakukuha ganon? but wala man lang naiyaabot sa akin na um, kahit na kaperaso ng 25 doon sa 25 million? Asan? Ah, wow, Wawala eh. Yes, pala yung gawa nila. Laki-laki ng budget nila. Pati sa akin, ah uh, alam ko ang... Uh ang budget sa akin ang binibida nga ng mga media na nagsusumbong din kasi sabi nila hindi naman nila ginaga ayaw din nila yung ginagawa nila hmm. nasa 25 million daw yung pag uh... sa tingin nyo mga kababayan oh. kung yung mga media nagsus um, sila kung sila yung binabayaran ng 25 million sa tingin nyo magsusumbong yon sa kanya para labanan siya Malamang po, tiko mang bibig noon. No? Malamang po noon eh, naku timing tayo. Baka maputol yung 25 million. Di po ba? Ay nako. Taglit lang po, senator ha. Di na mga Facebook ads, YouTube at kung ano-ano pang video, tutul sa akin ang 25 million. Pero yung overall daw nasa 400 million sa paninira. Uh, sa atin lahat. Ngayon, yung hmm. sa Duterte at kay si Pastor, malamang Wait, wait, wait sa ating lahat. 400 million para siguro sa SMNI, paninira sa SMNI. ay eh, haya, nakita po ng taong bayan, no? Yung mga ipinakita, ay ah, yung mga yung mga inilalabas na mga ano tawag ito, mga balita ng SMNI. Mga bossing. So sa kanil, yun isa pa din po yun, sa kanila po nanggaling yung dahilan kung bakit natanggalan, nawalan sila ng prangkisa, mga boss. Oh, di ba? Ano pa? Malaki pa. Talaga naman, yung pera ng taong... Yung kay Duterte daw po, no, kay dating Pangulong Duterte, at kay Pastor Kibuloy, mga kababayan, panigurado daw niyo po, eh, mas malaki pa. Unang-una, oh, no? 2018, kung di ako nagkakamali, ha? Ah, I-correct nyo na lang po dyan. No? Um, dati pa po, um, wanted na si Pastor Kibuloy sa FBI. Kahit tingnan nyo pa po yan doon sa FBI page, no? Mga kababayan. So, hindi na paninira yon Mga bossing. Alam ng mamamayang Pilipino ngayon yon No? Eto po, may mga tao ngayon, si Senator Aimee parang ay nako. Dahil ba sa pagkakaibigan? Mayroong mga tao na lumapit sa Senado, mga kababayan, at sinasabi na sila ay naargabyado, na sila ay um, namolestya. Merong mga kasong pinasinampa, uh, sinampa. Eh, yung, eh, ang Korte Suprema naman po natin, mga kababayan, ipag-aaralan eh, eh, eh po nila yan bago nila tanggapin, no? Pag-aaralan po nila 'yan. Oh, saglit lang, tingnan ko nga itong kaso na 'to kung may probable cause talaga kung talagang um, dapat makasuhan itong tao na 'to. Binabasa po nila 'yan, inaaral po nila 'yan, mga kababayan. Ako um ang tagal, siguro mga mga tatlong linggo no yung mga time na may mga nagpapasa ako ng mga kaso tagal nila talagang inuusisa nila kung to ko ma-justify ko na dapat kong kasuhan yung tao ganun po may mga tao na talagang ang sinasabi nila laarga sila ni Pastor Kebuloy eh. So ako hindi ako po naniniwala doon sa 400 million, 25 million, wala. Well, hindi ako naniniwala doon. Mas naniniwala pa ako yung mga bumabanat sa sa administrasyon mga uh, sa administrasyon mga kababayan eh yun ang tingin kong mga merong ano, may padulas yun. Kasi bakit? Oh. Halos lahat ng sinasabi nila kung ano-ano, wala silang naipakita ang mga ano ebidensya. Di ba? Ngayon, susunod, susunod na taon election. Mga kababayan, merong mga matatapos ang termino ng mga senador, merong mga re-electionist, merong mga kung sino-sino pa, no? Nasa sa inyo na po iyon. Nasa sa inyo na po iyon kung sino yung mga gusto nyo wag isama sa listahan. Nasa sa inyo na po yun kung sino yung mga tumatak sa isip ninyo na ops, sablay to ah. Ops, hindi para sa bayan to ah. Ops, saglit lang. Um, parang ano to ah, magbabayad ng utang na loob sa mga kaibigan niya to ah. Ayan. Diyan na po papasok yon mga kababayan. Diba? Diyan na po papasok yon So, kayo po, iiwanan ko sa inyo yung decision kung sino, sa tingin ninyo, mga bossing, no? yung dapat isama sa mga listahan ninyo. Dumako tayo sa pang-apat na topic. Yung pang-apat natin na topic, mga bossing, nako, binisita ko yung page, no? O yung YouTube channel ng SMNI. DZAR! No. Halos ilan po yata yung ano, ilan po yung content nila na parang gusto nilang sabihin, mga kababayan, gusto na lamang ipilit nila yung martial law. No? Gusto na naman nila ipilit na magmamarshmallow daw po ang ating Pangulo. <laughs> Bakit? Una-una, sabi nung si ano, si, yung nakasalamin din ng ganito, yung medyo chubby, no? Sabi niya, um, eh, sabi niya kay Senator Aimee Marcos, eh, madam, busy po ba kayo dyan sa Senado? Sabi, oo, oh, busy-busy nga kami. Siyempre, si Senator Amy Marcos dahil isa nga siya doon sa, ano, sa lumagda doon sa para hindi makontempt si Pastor Kebuloy. Oo, oh, oh, busy, busy nga kami dito eh. Ganito, ewan eh. ko kung bakit mga pinagkakaabalahan niya. So, sa madaling seta, bakit ano, bakit ganyan? uh inuuna pa ng Senado yung kay Pastor Kibuloy kay hindi na lang kaya sa Korte Suprema sabi ko ah okay fine so yun pala yung ano yun yung tanong nandito yon actually uh, me medyo ano natin at sa kanilang ambisyon Ayan. hindi maganda itong uh, mga pangyayari ito sinisira tayong lahat palibasan tayo yung naninindigan at uh, eto nga um, wala tayong magawa kundi sabihin at ulitin ang katotohanan na alam natin. Ma'am, uh, ano po, kamusta po ang sinada yeah, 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 na yeah, ng putid? sinada sa kasalukuyan? Well, marami kaming naka-pending. Today is the last day of session. Uh, bago kami mag-break uh, uh break para sa semana sa yeah, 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 sa uh, paspasan na makatapos ng uh, mga batas. Uh, marami naman nang uh, na, -discuss na at marami pinagbutohan na. So among them, uh, eto nga, yung uh, si Fairs Act makaka-pending pa rin at uh, sana matapos sa lalong madaling panahon at uh, may mga iba't iba pang uh, mga uh, pending yung sa ating, uh, sa akin yung may pending na cultural diversity. Isa ko sana may ano din no, maisingit din ni Senator Amy Marcos yung kumbaga siya kasi yung namumuno yung head nung ano eh Ah, um, kalimutan ko. Pero do sa uh, sa West Philippines si mga kababayan. Sana maisingit niya na paimbestigahan yung gentlemen's agreement daw daw, no? Um, ni ni dating Pangulong Duterte at ni President um si, ayan. Tunto ng UN. So, maraming mga mga batas katulad nito mhm uh, hmm alam natin na mas maraming mga panukalang batas na mas nakaka-relate ang uh, sambay ng Pilipino uh, pero may hindi naman inaasahan natin na may mga ano topic na pwede naman korte na lang sana ang uh, sasagot po. Senado so, yun yung gusto nilang sabihin, no? Yun yung gusto nilang sabihin. Eh, busy-busy kayo dyan sa Senado. Bakit etong uh, mga topic na kagaya ni kay Pastor Kibuloy, eh, bakit pinipilit nyo pang ang dyan? <laughs> wala na kayong magagawa. No? Dahil meron na lumabas na nilagdaan na yung warrant of arrest. Ewan ko, bakit ang tagal ng sergeant at arms, no? May batas ka bang ipinanukala ngayon parang wala akong alam, sabi ni Mary Ann Lidawan. Ayan, sabi. So doon sa kanilang uh, mga topic, mga kababayan, talagang ipinupush nila no na gusto nilang takutin ang taong bayan na kasi daw uh, malapit na yung marshmallow, malapit na daw mag-marshmallow, Ganun daw po. Kasi dahil nga daw po, una, sabi ni Harry, sabi ni Harry, eh, sinasabi ng China na parang meron na silang pananakop. Ah, sinasabi ni PBBM na meron na daw parang pananakop sa ating basa. Ganun, ang tagal-tagal na naman po. No? So, kasunod po nito, eh, Marshall law. Diyos ko po, Lord! Oh. Ay, nako po. Ngayon, ang strategy nila na nakikita ko, mga kababayan, eh, takutin ang mamamayang Pilipino. 'no? Sa pagsasabi na ibabalik daw po ang martial law. Mga bossing. Kayo po naniniwala kayo doon? Bakit ang tagal makarating niyan? Oh, kay Kibs, 'Yun din po ang tanong natin. Nasaan yung Sergeant At Arms? 'no? Um, ang kapulisan, ang mga pulis po natin ay eh, atat na atat na po, 'no? Nakailang beses nang uh, magpa-media. Oh, Hinihintay po namin lang yung sergeant at arms na sasabihin ay eh, escortan namin sila. Hanggang ngayon, wala pa po. Katukin kaya natin. Oy! Nasa na kayo? Ano na nangyari? Kung takot kayo na iserve, eh, sabi, na, sabi ng PNP, eh, eto nga. No? Sabi ng PNP, eh, escortan kayo. Ano ba yan? Oh. Huwag nyo nang ipa next week yan kasi talagang magtatanong na ang taong bayan yan. Di ba? Sabi ni Tita Madel, hayaan na ang batas. Ang mga ibaba, wag silang magkwento-kwento ang kung ano-ano. Di ba, idol? Yes po. Nandyan lang o, oh, kumbaga, um, hahayaan na lang eh. Kaso ayaw nila pakawalan talaga si Pastor Kibuloy eh. Eto, naniniwala ako mga kababayan. Yung yung tagal. Kasi 24 oras na pong lumipas, mga bossing, no? simula nung permahan ni uh, President, Senate President Miguel Subiri. Hanggang ngayon, wala pa din. Sabi ni Adonis Remus, ay, nandiyak ka pala, Adonis. Sabi ni Adonis, kung ibabalik ang martial law para sa ikabubuti ng bansa natin, 100% agree ako dyan. Hindi kami naniniwala na magkakaroon ng marshmallow. Propaganda na naman yan. Yes, correct po. No? Humor, mongering, and malicious statement are criminal offenses, sabi ni Sir Edwin Aribe. Hinihintay pa ang pagbabalik sa langit. Mahal daw ang gasolina. <laughs> may nabasa, pa ako, may nabasa pa ako. Sabi, marami daw dolphin sa norte. Kasi marami daw submarine nasa norte, sabi, nung pro-China oh, <laughs> vlog. <laughs> eh yung mga yung mga vlogger po na nando na sa kabila mga kababayan parang gusto nilang sabihin na hindi nyo ba naintindihan yung agreement na yan? Ganito, ganyan. Samantalang yung agreement na sinasabi po mga bossing, bawal tayong mag, um, kumbaga limitado na ang ating galaw. Bawal tayong magpapasok ng mga gamit na malalaki na sa tingin nila ay eh, makapagtatayo tayo ng mga building, makapagtatayo tayo ng mga base militar natin, bawal daw po. Ay ibig sabihin noon, 'di ba? Sila pwede. Oh. Tayo hindi, mga kababayan. So ay, ibig sabihin nun, parang gusto niyo bang sabihin sa amin na ibinibigay na sa kanila ang China? Tapos sasabihin niyo na ang presidente nating pangkasalukuyan ngayon, Eduwag, takot Samantalang siya yung nagsasabi na hindi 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 ko ano hindi ko papayagan 'yan. Hindi ko hahayaan, <coughs> 'no? Hindi ko hahayaan na kumbaga um hindi tayo makapagpasok ng ating mga gamit. Hindi ko ino-honor 'yan. Ganun po. 'Di ba mga kababayan? Anyway, mga bossing, 45 minutes na din po tayo nag, uh, ano, nag nagsasalita dito. Um, shout out tayo bago tayo matapos, no? Um, bukas alas 11 ng umaga, naka-live pa din po tayo. Uh, sa gabi naman po alas 9 ng gabi, meron tayong mga pangilan-ngilan na topic mga kababayan. At um ulitin ko po sa inyo, ah, lahat po ng uh, pangyayari o kung ano man po yung mga kasunod na kabanata dito, kela Maharlika, yung, ayan, kas. Pag ito, natuloy pa po, mga kababayan. Pagka nagkatotoo pa po itong kay Madam, no? Kay Madam Maharlika. Patapon na buhay nito, mga bossing. So, shout shoutout tayo kay Benjiapan, japan Dennis Asis, Tita Madel, Lem Kitchen, Edwin Aribe, ayan, um, Junebug, Imelda Agama, sino pa ba? Lem Kitchen. Oh. S sino pa ba? Um, Jennifer Tagulaw. Sino pa ba? Oh. Meron pa dyan? Kay DJ Byron, ito, um, siya, um, i-support nyo po. Nasaan ba Malala na tol, Mark. Lol. Ayan. Watching from Riyadh, sir. Mark, Pablito Silungan. Reggie, uh, ah, Rego Adventure si Panghengkep sa um, abangan niyo po iyan mga kababayan. No? Diyan natin malalama kung talaga bang yung source natin eh Marites or ano lang or totoo ano mga kababayan. Salamat sa shoutout idol. Ingat ka po palagi. Muli po Boss Mark Ramos watching from Taiwan. Um, naalala ko yang nagkasuhan niya si Manny Pacquiao at Kibuloy pero natalo si Manny P sabi ni Eliezer Valdez Idol, asan si Ben Barubal? Hindi ko lang po alam, sir. So, magpapaalam na po ako. God bless po sa ating lahat. And bago po kayo lumabas dito sa ating channel, please don't forget to subscribe dun sa mga ngayon pa lang po nakapanood ng live. And tayo naman po, please like and share na din po itong live stream natin. Muli po, maraming salamat and God bless po sa ating lahat.